lahat at sa mga kababayan po natin na nandito po sa Malabon Fish Market. Tignan po natin ang kaganapan po doon sa labas ng Malabon Fish Market at tingnan natin ang mga paninda po nilang mga isda at ibang klase ng isda na seafoods. Tara! Dito po tayo sa may Malabon Central Market. Lalabas po tayo dun sa may kabila. Dalawang Alfonso. Mamma mia, mamma mia. Kailan na? Ako ya, alis. Ayan, mga tinda po nilang gulay, oh. Saan po? Kulang yan. Dito tayo sa labas. Olga! Dami pa rin po namimili, oh. Kahit maulan na po yung panahon, pa rin po yung mga tao. Kahit sa gilid. Wala po. Napawid tayo sa kabila. Dahil sa mga tumpok-tumpok na kanilang paninda. Tumpok na tulingan, oh. Te, magkano yung tulingan nyo? 100 lang. Pati bangus po nila 100. Tumpok-tumpok po mga pandaing. Ayan po. Ito tumpok po nito 50. Salay-salay. Te, salamat te ah. Maraming bangus po, tumpok-tumpok, 100 pesos. Ayan po. Mga daing na po. Bangus ni Kuya, 140 isa. Ate, 140. Libre na gawa. Tayo.
Bangos niya, 3 piraso, 130. Dos. Isang bangos po niya, 150, isang piraso. Abot natin, mami. Ito na yung mga wanted, boss. Tandaan mo yung mga kanila. Ganyan. Boss, Kahapon, mura bangos, no? oh. Nakita ko kahapon pagdaan ko dito eh. 70 isa. Ngayon, tumaas. Kahapon, di ba? Tumaas Pagtawag, natin ngayon. pagtawag ko sa'yo kahapon. Ngayon, tumaas na uli. Ito ang pinakasirawa ngayon, Goting. Nadagupan po yan, no? 150 po isa. Taas, 160 malaki. 160 yung malalaki. Basta ngayon, tumaas. Meron po tayo Kaya dito. sa bagsak presyo, 120 na lang. 120 po. Lagi rin. Meron doon hipon, Hipon, 330. matumal hipon na ngayon siya, matumal. 330 ang isa, ang isang kilo. Oh, ma'am. Yan po, oh. Dagupan po, 150 isang piraso. Yung malaki, 160. I-shoutout mo na kayo. Oh. Sige, ma'am. Boss, salamat. 150. Sige, boss. Sige, boss. Ma'am, 120 lang oh. 150, 150. Bati tayo rito. Sarang-sarang mo yung mami. Galonggong po, galonggong. 100 po yan, isang tumpok. 100 din po yung tilapia Batangas. Yan po. Hoy, boss Lando! Uy, content! Uy, content! Fernandez, Fernando. Support. Bati tayo. Thank you. Hoy, papakol po! Sariwa! Magaganda itong mga tindera! Pili na, magaganda oh. Ito. Mura lang! Saka ng ganda oh. Mataba Pili na, oh. pili na! Mataba, matambok. Oh, pili Hoy, na. nabigay! Oh. Magpapadista ako! Oh, yan, sige na. Ayan, Oh. pang-iyaw! Napakaganda. Diba? Mura lang! Isang lang pong Boss Lando Explorer. Si ate, may tinda pa rin po manok. Oh. 100 po per pack. Ayan po yung sa kabila po. Ayun, 120 po isang ano. 130 kanina yung sa lalaki. Ayun na po, 130 ngayon, 120 na lang po. Tsaka dito po, 100. Oh. Dala kayo ng malang Ayan kay ate, yung tahong. iwa dito! Yung isang tabo po niyan, ano, 100. Yung maliit, 50 pesos. Tapos yung talaba po, 100 pesos. Hoy, taong ni Carla yan! Madilat ang mata. Tahong ni Carla. Hindi po, te, salamat. Hoy, wag kang umalis dito! Dito ka lang! Paano ka sisikat? Dito ka! Ay, dati na kami May mga gulay din po tayo sa mga gilid-gilid. Tapos sa kabila po may nagtitinda rin po ng mangga. Dami pong tao ngayon. Kahit na ulan po ang panahon, marami pa rin po namimili dito sa Malabon Fish Market. Abante lang po tayo ng konti. Medyo umihina na po yung ulan. Pero marami pa rin pong tao. Dagsa po ngayon na mamimili po natin sa Malabon Fish Market. Sa kay Kuya, oh. Matataba po yung mga taong nila yan, oh. Sa katalaba. Ay, ita po natin. Hoy, boss! Mataba ba yung taong? Hoy, mataba, bossing baklad ko. Taba. Ay, mataba yun. Sigurado nyo yun, boss. Saka bago. Sandaan po, boss. Magdadalawang kilo na po yan. Isang tabo, 100. Ito, 100 din boss, po. kilo yan. Eh, Kuya, salamat. O, sige, kuya. Oo. Punta tayo dito sa Linyase, oh. Linyase. Benta lang kalate, benta. Ito po, galunggong po, 50 sa kapila dito, 100. Oh. Ayan kuya, tilapia. Oh, saka ng ganda. Ayan, ang tahong. Alaba. Oh. Pasta wili, sariwa. Bigay na bigay. Sariwa, ganun po yan.
Ito, galunggong pa rin po, oh. Tumpok-tumpok. Ito po, 100. Oh. Buhay! Dito kay ate, 1 kilo, 330. Sariwan-sariwa yung hipon ni ate, oh. 330. Lunggo? 330 po. 50 po, 50. Wala pa kasi tayo. Kailan ang bigay, hindi nila ang makatulong ng Tayo kay ate. Ayan po, oh. Hipon niya, 320, oh. Yes. Parehas po yan? 320, hipon. Ako si ate, oh. Suki po ako niyan. Ay, sorry. Sorry ko yan. Dito po, ang bangot po nila pantayo, oh. Kaya pangpaktiw. 50 pesos lang po yung pantumpok. Mamaya ate, babalikan ko yan. Nabalik ako. Yes. Ayan. Kite, salamat. Kuya, Ang dami pa makasiyo. ito po, bangus o pantaing. Ito po, tayo po namimili, oh. Ayan po. Langka, ikaw ano sa'yo? May taste white. Ano? Langka. Tayo po namimili ngayong araw na to ng linggo. Dito po sa Malabon Fish Market. Ay, magkano to? 50 ang tumpok? Ang gabi. Ang gabi po yan. Ito, sandalo. Sarap po yan sa sigang. Sigang sa miso. Ang hipon ni ate, oh. 340 per kilo. Mahal ngayon ng ano, kaya hipon. Mataas talaga. Taas ngayon kasi tumuulan, walang mga mahuli. Mga alaga po kasi yan sa ano eh, mga fish pan, mga klase po ng mga banami, yung hipon po nila. Tilapia ng Batangas. Tilapia, banana. Tilapia, bossing isang dami. Hoy, vlogger! Ano na? Ano? Mga vlog na naman tayo. Di ba tayo magkilabo sa Maksigang? Asisigang ko lang ng marami. Hipon, babata ka ng 2 taon. Saka pa. Alam na. Saging. Hipon. Ito tayo. Bangos po ni Kuya, oh. Ano, 80 pesos. Yan lang. 20 pesos lang po yung bangus niya, mga kabos. Yan, Pogi po yan, mga puti. Shoutout sa'yo, Pogi. Agap lang yan, agap. Yan, tilapia yan. Kahit maulan, tuloy lang ang pagbablog natin para sa ating mga kababayan. Abante tayo. Yan, tilapia. Lapu-lapu, oh. Tapos yung kilo ng ano, 150 lang, oh. Dalagang bukid. Tapos, hindi ko na alam kung anong klaseng isda yun. Alay kuya, talakito. Talakito pala. Ito, talagang naman. Ito, daladal na pa. 150 lang per kilo, tapos lapu-lapu. Magkano sa lapu-lapu? 200 po. 200 per kilo. Yan po, oh. Kaliwa yan. Sipon. Bossing lapo-lapo. Kami po talaga namimili ngayong araw ng linggo kahit na maulan. Boss, 120 lang po. Boss. Si Mr. Wong, oh, binibenta niya yung tuna, 120, oh. Ayan po, 2 piraso. Piraso. Mahigit 2 kilo lang. Pwede nyo na damputin, 120 lang po. Ayan, si Busalan, si Busalan. Ayan. Ano, 200 lang po kilo ng ano, Oh, lapu-lapa. Lapu-lapu. Shoutout kay Boss Alan. 100 lang kilo. Kay Boss Alan, shoutout kay Boss Alan. Shoutout na, shoutout.
Ninalambig na si Boss Alan. Iniginaw na siya, nakasando kasi. Kami nga nakaubad na Ito nakaubat. Ayan po mga. Shoutout pala kay Boss Alex. Ang dami po namimili, nakikita nyo naman po. Shoutout mga to, Michael. Shoutout nga pala kay Michael. Benta ng ano. Shoutout nga pala sa nanonood dyan. Yara mo naman yung vlog. 150, yan na lang yan eh. Ay, 120. Belly ng pizza. 120 lang good. Tapos may ulo ng pizza. Yan, belly na lang yan. Okay. Yan. Tayo. Dami yan. Ito nga mga tumpok po nila oh. Kita ko, hi! Gag! Pakol to, 100. Ang laki ng hawak niyang isda, oh. Pang inihaw. May tubig. Ang laki ng tubig sa kabilang ano, papapatong munisipyo. Pang iyo, pang pulutan, no? 100 lang po yung per kilo. Pakol, sariwa po yan. Kaya bante. Ito naman po tayo. Parang 260 lang, oh. Pinakamura. 250 per kilo. Ang hipon po ni Kuya. Pangit. Pambakol at yellow pin, no? 160 per kilo. Boss, video mo boss. Bigyan na ng maya-maya boss. Maya-maya, magkano maya-maya boss? 200 lang. 200 lang boss. Naka-plastic na. Puro maya-maya mo boss. 200 pesos. Iwan na. Iwan na yung maya-maya mo boss no. Dito naman po tayo. Ay, 150 na lang, binibigay po yung maya-maya, oh. Bangus, 120 na lang. Bangus, oh. Sariwa po, oh. Boss, bayaran mo na to 120 bilis. Baka maunahan ka pa. Salamat po. So maraming salamat